Tapos na kami dito sa Pinahiw mga karuba. Parating na yung mga third batch. Medyo nakakain naman ng konti ng cup noodles at magic flakes. Balik sa linyahan. Yes sir. Let's go! Tayon! Dati sirnok ni Bro Dario. Alright, susunod is Junon Falls ata. Pinahiw. Yan, shoutout sa ating mga marshals. On the way na kami sa susunod na photo ops. Kalimutan ko naman na yung pan venue kung saan banda. Oops, daan. Oh, stop over man. Yan, may nalaglag atang susi mga karuba. Tinatanong ng marshal kung sino daw nakapulot ng susi. Ewan ko kung anong motor yon. Sa batch 3 daw may nadisgrasya, and then sa amin naman sa batch 2 may nalaglagan ng susi. Alright, so ingat lang. Chill ride lang tayo mga karuba. Charity ride lang po ito. Hindi po endurance. Right. Hintay lang ulit. Mahamog dito ngayon mga karuba. Grabe, lamig. Napakahamog. Woo! Uy, sobrang taas na dun ah. Di ko kasi alam kung saan part na ng Quirino to. Kung Aglipay ba or nagtipunan. You know, sarap mamasyal dito. Woo! Dahan-dahan lang, madalas ang daan, may buhangin. Oops. Hoy. Hoy, maulawak sa Mildred. Biten mabigbig si good alangam Mildred. Hoy! Ganda dun oh, mga karuba. Medyo maambon siya. Hindi naman ganoon masyadong kalakas. Saktong tad lang. NCCP. Kasi Bro Ferdy yun. Bro Ferdy. Malami na kan. Buti na lang may kan kanina eh. Tagdan. At kahirap. May cup noodles. Leg. Sara ko na lang. Woo! Ganda naman. Ganda ng daan, oh. Solid. Alright.
Grabe, ramdam mo talaga yung lamig. Sobrang foggy. Woo! My goodness! Nagpatanggan pa yung tiruso ko yun. Hindi kinalamis na. Brother yun talaga. Time check alas 7 ng umaga. Grabe. Grabe yung hamog. Wala nang makita tong GoPro ko. Kung may nakikita kayong spot dyan, nag-moist na siya mga karuba. Palit ka na? Battery? Yung isa. Nag-charge ulit ako. Alright mga karuba, dito kami ulit sa Maria Angela Falls. Third stop over. Kasama ang mga second batch na nag-take off kanina. Bro Mac Bogart, right? 200cc. Ay ni Bro Norwin. Nagsarding tatay kahit akong gas nangatan. Kumo lang. Nakasuro tayo. Yan, so pahinga ulit mga karuba. Nakakangawit pala. Hindi ko nakuhanan yung mga bangkingan kanina. Yan, so update ulit mamaya mga karuba. Right. Alright, gear up na naman mga karuba. Hoy, musok yun ah. Si Bro Mac Bogart nga ang sundan ko. 200cc. Right. Fight! Alright. Okay, let's go. Tiro mo na karuba. Okay, bingkingin manen, ngadalanan. Medyo gusto na kata naglamis kami tatay. Bumitag-bitag mo ni manong niya, yung T-Raider na. Susunod na destination namin mga karuba, Junuan Falls. Yun nata yung pinakalas na rota ng Quirino Loop. Right?
Maganda din pala itong ganitong charity ride mga karuba. Chill ride lang. Hindi kagaya ng endurance na bakbakan, nakikipagkarera ka sa daan. Dito hindi pwede, bawal. Time check 7:41. Mag-alas 8 na. Hindi pa kami nag-umagahan lahat. Alright, bankingan. Okay. Ginagawa mo. Madela Quirino na ata to mga karuba. Wala akong makitang karatula eh. Basa naman yung daan ngayon. Matagay restaurant. Amoy na amoy yung gasolina ay pagkabarurot. Yan o. Thank you, come again. Yan, bantay lang namin yung kasama namin, nagpagas. Si Bro Norwin. Gasolina. Ha? Waterproof. Waterproof. Okay lang. Okay lang ate, kastoy wag lang ang jeep kami nga nagpigsa. No, kasting ambon lang okay lang. Need up man? Ha? Need up mo?